So, ganyan lang siya guys. Diba parang malaki yan na siya dyan. Tapos, ipikit mo lang ganyan. Tapos, the rest na, yung mga maliliit, dito na sila. Ayan. Ayan, makasya siya yung lahat dyan, guys. Kasya yan lahat. Welcome back to my channel. This is Yet. Here right now, guys, we're doing how I pack my my things on a 2-day out of town out of town na po, guys. So ngayon po, guys, ay mahilig po ako mag backpack na. Gamit ko ngayon, ito talaga yung traveling bag ko to. So, ang kagandahan kasi ng bag na to is marami siyang compartment sa loob. Yan, oh. Yan. Tsaka dito, nakita mo yung mga clutter ko dyan. At dito din, lagyan mo siya ng ano-ano. Ito sa bulsa niya. Okay, guys. So, ngayon, magpapak ako kasi pupunta po kami sa Houston, Texas, with my sisters and here in Texas, of course. So pupuntahan lang namin yung friend ko doon and mag-spend time kami doon for 2 days. So abangan niyo po mga ganap namin doon sa Texas. Okay, guys? And unahin ko, ito nga pala, ito. So ready na po siya. So, nandito na po lahat, pang tulog, may dalawang workout outfit ako dito. Tapos, yung mga, tawag nito, yung mga pang-upper, yung mga ganon. Yan, nandito na siya lahat, guys. So, isang na lang, organizer bag na lang. Tapos, isang, pasok na lang dito sa aking bag para organize siya, guys. Hindi ako Tapos ang maganda nito, guys, sa bag, ma-open mo siya ng ganito, parang luggage. Ayan, guys, oh, para siyang luggage. O, diba? Ayun. So, makikita mo dyan, guys. Ayan, ang kalat ko. Yan. Para na siyang luggage, guys. Tapos, itiklop mo lang dyan. Pasensya na, guys, sa mga kalat ko, ha. Yes, tapos may kalat ako dito. Puro kalat. So, yan, guys. Parang luggage siya. Maganda siya na bag. Nabili ko pala to sa Target. At hindi ko alam kung magkano siya. Nakalimutan ka na. I think nasa lang siya. Nasa $40 plus. $40. So, yan. Marami siyang compartment. Yan. Marami kang paglagyan sa bag na ito. Okay. So, unahin ko ito. Yung, as what I said a while ago, mga lahat ng susuotin ko for 2 days. Yan. Teka muna, guys, ha. Tapos, ito na pala yung yung mga toiletries ko. Nandito na siya. Isang bag lang po siya, guys. Ayan yung supply ko, yung body scrub ko, sabon,
itong, tawag dito, facial wipes, ano pa ba nandito? Toothbrush. Dito na yung toothbrush, yung floss. Yan, floss. Yan, nandito na siya lahat, guys. Isang ano ko lang dyan. Ito talaga ginagamit ko, guys, para sa mga toiletries ko. Para easy lang siya. Makikita mo lang siya ba? Ayan, nasaan na yung ano ko, at least dito lahat. Alam mo na kung nasaan yung mga gamit mo. Kasi nakikita mo siya dyan. And then, dito din, I have my undies. Nandito lahat yun. Mga undergarments ko. Nandito lahat. Hindi ko na ipapakita, guys, ha? So, nandito lahat yung undergarments ko. Tapos, okay, nandito din ang aking mga nappies. Yan, in case na magkakaroon ako, at least ready si Manay. Okay? Ayan. Ano pa? Meron din akong makeup bag. Of course, hindi tayo mawawala ng makeup bags. Mga girls dyan. Need natin ng kahit konti lang, di ba? Para presentable naman tayo dyan. Then, I have my, of course, ang dami kong, pipiliin ko pa yan, guys. Meron akong makeup brush. So, of course, nandito rin sa, makikita lang sa bag na ito. And, I have my sunglasses. Then, I have my liquids. My facial soap, lotion, yung ganon. Then, sunscreen, nandito na din. Isang bag lang na travel, tip ko lang, guys, ha. Isang maliit lang na kung, let's say, 2 days, ipapayo ko, dapat maliit lang ang, yung mga bottle niyo. Kasi 2 days lang naman yun, diba? So, kahit ako, 7 days yung ganun, ito pa rin ang ginagamit ko na mga bottle. Kasi super handy lang siya, tapos hindi bulky ba. Kasi nasanay talaga ako, guys, na mag-travel na pack like my husband. He taught me how to do it. So, ito na, guys, ang mga, before, ang dami nito, guys, super. Then, hanggang sa, okay, I don't need that, I don't need this, then, yung tumatanda ka, alam mo na kung ano ang kakailanganin at hindi kakailanganin. Okay? So, importante din, guys, kung pupunta kayo sa isang lugar or magta-travel kayo, kailangan alamin nyo kung ano ang weather doon, kung anong let's say, pupuntahan mo is winter, so you have to bring winter clothes, diba? Kung summer, kung mainit naman doon sa pupuntahan nyo, kailangan din, mga tawag nito, mga pang summer clothes, yung ganun ba? So, dapat comfortable kayo yung mga damit na gagamitin ninyo or babaonin ninyo. Okay? So, ayan, magpapacking na tayo. At sa ko dito, guys, wala pa pala akong wala pa akong shoes. Kasi inisip ko kasi isa lang ang gagamitin ko na shoes sa kasi 2 days lang naman tapos balik kami ng Sunday. So, ayun, packing na tayo, guys, ha. So, i-show ko sa inyo kung paano ako mag-pack. Guys, so ito na po yung bag ko. That's what sa kanina naipakita ko na siya kanina, guys, na para siyang luggage. Yun lang. Diba? Ayan. Ito po yung brand niya. Yan. Hindi po ako endorser, guys, ha. Baka naman. So, ganyan lang siya, guys. Diba parang malakihan na siya dyan. Tapos, itikip lang ganyan. Tapos, the rest na, yung mga maliliit, dito na sila.
itiklop ko muna guys ha. Pakita ko sa inyo. Okay? Ayan guys, ito na po lahat. Ayan. Parang malaki siyang tignan, no? Pero maliit lang talaga po siya in person. Ayan na po guys. So, andito na po lahat ng kakalanganin ko for 2 days. And, ayan. So, I hope you guys liked it. And, again, I'll see you guys soon. Just like, subscribe, comment, and ring my bell below. Okay? I'll see you guys soon. Bye. Thank you for watching.